Hi guys! It's us! Chinyen! At ang gagawin natin ngayon ay mag-repaint ng room. At dito na tayo sa location, so let's go! Tara! So, ito na yung room. Medyo madumi. Kaya, lilinisin muna natin bago mag-start para kumapit yung paint na ilalagay natin. Yan yung kusina nila. Yan. Repaint din natin yan. Tapos yung CR. Yan. Let's go! Guys, kailangan natin mag-mask kasi sakit sa ilong. Medyo madami anak kibok, so medyo madami anak kibok. So guys, tapos na natin linisin yung pagkala natin. So next step is tanggalin natin yung natutuklap na pintura gamit ang palitan. A few moments later. So guys, tapos na tayo sa preparation ng wall natin. Next step is magpipintura natin. At kailangan natin materials is ito, latex primer, waterproof, so, tape, ruler, paintbrush, masking tape, newspaper. So yun lang. Tape na. Bata. Mamaya, gagamitin mo. Guys, so malapit na dito matapos. Ay na lang tayo sa next stage. Yung na, lagay na ng pintura. So guys, alam niyo na, PM is the K. Ginagawa? K. Sali ay. K. Next. So guys, alam niyo na, PM is the key. Hi guys, update lang tayo. So, tapos na dito. One eternity later. Lagyan natin ng mas marami.
So guys, tapos na yung repaint natin.